Hello mga ka-idol, ito kinuha natin yung mga pa-order natin. Ngayon hindi tayo pumunta ng Bukawi, Bulacan dahil kakalabas lang kagabi ng nanay ko sa hospital. Kaya maraming salamat po sa mga sumuporta at kumuha ng mga ibon na ano natin, na benta natin. Halos sold out po lahat ng mga possible split dan follow po natin. Kaya sa susunod by Tuesday ay mag-update ulit tayo. Pupuntahan natin yung aviary ulit ni Sir Durs Ursua para kumuha ulit ng 5 pares. Kaya same price, same mutation at project Opa Dan Palo po yung anuhin natin para naman sa mga gusto mag-project ng mga Opa Dan Palo ay ayun po, ay bibigay natin ulit sa ganun presyo. Mabilisan lang mga ka-idol para naman po unti-unti ay mababawi natin yung itinulong natin sa nanay natin sa kanyang gamutan at saka sa kanya sa pag-hospital niya mga ka-idol. Kaya maraming salamat. Kaya ngayon ay mag-update tayo at magpapasalamat tayo sa mga kumuha at ipapadeliver natin ngayon yung mga ibon na kinuhanan sa atin. Kaya di tayo nagbukawi ay may benta pa rin tayo. Halos yung mga pares natin na kinuhanan sa atin ay nasa 10 pares po. Kaya shout out po sa inyong lahat sa mga kumuha ng mga ibon mga ka-idol. Kaya maraming salamat. I-update lang natin ito yung back to back Opa, possible red factor. Yung isa ay green Opa Ewing po siya. Yan, possible red factor. Linyada po yan. Nakalimutan ko na kung ano pangalan yung ano nito, si Neri. Kalimutan ko mga ka-idol. Pero legit breeder po siya ng red factor mga ka-idol. Sinabihan natin dati yan pero nakalimutan na natin kung ano pangalan nung breeder na pinanggalingan nito mga ka-idol. Meron pa tayong 3 pares na possible red factor Opa Ewing red factor po yung ipa-project ninyo dito. Tapos ito naman na back to back Opa Pale, green Opa Pale kay Ma'am Melody. I-deliver natin yan by tomorrow. Isasama na natin para sa hindi tayo uuwi mamaya dito sa ating aviary. Uuwi tayo sa Candaba, Pampanga mga ka-idol. Kaya dadalhin lang natin yung ibon niya para bukas ay may padala natin sa kanya mga ka-idol. Tapos ito pa yung 2 pares na project Opa Dan. Shoutout sa iyo idol, nakalimutan ko yung pangalan, hindi natin na-indicate. Shoutout sa kukuha mamaya ng 12 PM sa SM Pampanga sa ating project Opa Dan Palo. Molting stage po yan mga ka-idol. Wala po yung sakit at wala po yung issue. Ganyan po talaga pag nagpapalit ng balahibo yung mga African lovebirds. Ibig sabihin, pag molting stage mga ka-idol ay going matured na po sila. At pag natapos yung molting stage nila ay pwede na po silang isalang or pwede na po silang mag-breed mga ka-idol. Ganyan po yung mga ibon. Gawin nyo lang po para mawala yung molting stage nila at tumubo agad-agad yung mga balahibo nila ay wash out, paliguan natin at spray po natin mga ka-idol. Kaya shoutout sa iyo idol. Mamaya 12 PM hintayin kita sa SM Pampanga. Tapos ito naman yung back to back green dilute and far blue dilute kay Rod Estogero. Yan, at saka itong project back to back far blue Opa Dan Palo mga ka-idol. Thank you sa pagkuha mo ng ibon mga ka-idol. Shout out sa iyo Sir Rod
sa pag-avail ng mga project natin at mga materials natin na ibon, mga idol. Tapos ito naman, yung isa ay kay Sir Dennis. Yan, bali kinuha niya sa atin ay isang pares na project Opadan Palo din po yan, mga idol. Kaya shout out sa iyo, idol. Tapos ay Sir Shed Yo Ler. Yan, nasa ibang bansa to. Kaya kinuha sa atin ay 3 pares. Wala tayong nakuwang Alps 1 na hen. Kaya ibabalik natin yung pinambayad sa atin na 300 pesos sa Alps 1 na hen. Kasi wala daw pares yung Alps 1 na kak niya. Kaya hindi tayo nakakuha. Yung kinuha niya ay Project Opa Dan Palo. And then back to back green dilute and par blue dilute split Opa. Possible cock, pero sa kapa niya tsaka sa size niya ay matic na cock po siya. Yung green dilute natin na isa ay babae po yan, mga idol. Tapos ito pa po yung Project Possible Opa, Project Opa Possible Red Factor, mga idol. Ayan, no? Back to back po yan na Opa na solid, napakalinis. Yung isa ay green Ewing Opa Possible Red Factor at tsaka green Opa Possible Red Factor. Kaya i-update ko po kayo mamaya. Papadeliver natin. Aalis na tayo kasi alas 8 darating yung rider. Bibili pa tayo ng carrier. Kaya sa mga mag-a-avail ay previous ko na po yung carrier sa inyo. Basta't may stocks tayo. Kung may stock si Sir Marlon nang gumagawa ng mga cages, ay bibili tayo sa kanila para previous ko na po yan sa inyo, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo maya-maya. Pupunta lang tayo sa tindahan. Baka naghihintay na si rider doon kasi nandito pa tayo sa ating aviary. Hinayos lang natin yung mga ibon para magbigay na natin sa kanya. Tapos next week Friday, nasaan nyo po? Nasa Bukawi na po ako, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo. Maya-maya update ko kayo sa pag-deliver ng mga African lovebirds natin sa mga subscriber at saka sa mga followers natin at saka sa mga patuloy na kumukuha at sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat, mga ka-idol. Thank you. A few moments later. Idol, ito, naka-ready na for booking sa rider natin itong mga ibon na nag-order sa atin, yung mga customer natin. Kaya yan, nasa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bali 14 pieces po yan. Meron pa tayong dalawa. Mamaya na i-deliver natin sa SM Pampanga at yung isang pares pa nasa Candaba, Pampanga yan, mga idol. Almost nasa 11 pares po yung mga kinuhanan sa atin sa isang araw lang. Kaya yan po. Ayan po si Sir Rider. Yan, legit rider po yan. Kaya siya po yung magdadala sa Naik, Cavite, may Kabuyaw, Laguna, and then may Kawayan, Bulacan, at sa Dasmariñas, Cavite. Bali 4 na katao po yan, mga ka-idol. Kaya maraming salamat kay Sir Shed Euler, and then kay Jun Pantalcon Bayawa, and then Dennis Ansa at Rod Estogero. Salamat sa inyo sa pag-avail ng mga ibon na mga project na magagandang parisan, mga ka-idol. Kaya hintayin nyo lang po, mga ka-idol, yung mga ibon ninyo para pa-deliver na natin at bibigyan na natin kay rider itong mga ibon na to, mga ka-idol. Kaya nagmadali lang tayo, wala tayong totally tape kahapon kasi kakalabas lang ni mother sa hospital, kaya hindi tayo nakabili ng packaging tape natin. Halos electric tape lang po yung nagawa natin. Kaya nagmadali kasi tayo kahapon gabi na nakalabas si mother. Kaya maraming salamat, mga ka-idol, sa suporta at sa mga nag-avail ng mga ibon natin dito kay Alvin Mini Aviary, mga ka-idol. Mga ka-idol, paalis na si rider. Kaya yan, sa mga nag-order sa atin, maraming salamat po. December 1, 11 pairs po yung na avail natin ng mga ibon na kumuha sa atin. Kaya maraming salamat, mga ka-idol. Kaya yan, paalis na po si rider. Kaya maraming salamat sa mga kumuha ng mga ibon sa atin. Yan, stay tuned lang kayo, mga ka-idol. Mamaya i-update pa natin yung mga i-deliver natin SM Pampanga at Candaba, Pampanga, mga ka-idol. Thank you. Ingat, boss, ha. Ingat, thank you. A few inches later.
Mga ka-idol, na deliver na po natin ito pong dalawang pares pa na project Opa Dan Palo na galing pa ng Pampanga yung kumuha sa atin. Pampanga nga to mga ka-idol. Kaya ito, ibigay natin, inihintay lang natin, kaya hindi na natin siya ma-update kasi nagmamadali tayo dahil nga nagsara tayo muna pansamantala ng tindahan dahil mag-meet up kami dito sa SM Pampanga mga ka-idol. Yan. Kaya hinihintay lang natin, on the way na si customer, kaya hindi na natin siya ma-update. Kaya shoutout sa iyo idol, maraming salamat sa pagkuha ng materyales na ibon natin na Dorsor Suwalay na project Opa Dan Palo mga ka-idol. Yan molting stage, bali pa-matured na po sila, na going matured na po sila. Pag molting stage na ganyan ay talagang malapit na po silang mag-matured mga ka-idol. Ready on breeding na po yung mga ganyan pag matured na, pag molting stage na po sila. Kaya yan po, i-update ko lang kayo mga ka-idol para makita ninyo yung mga ginagawa natin at legit po yung mga linyada at pinapakita natin para alam po ng mga subscriber natin at saka mga viewers natin na talagang legit yung pinagkukuhanan natin at legit din po yung mga kumukuha po sa atin mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta nyo mga ka-idol habang hinihintay natin si Sir Idol customer. Maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta at mga viewers natin, mga subscriber natin na mga kumuha ng mga project Opa Dan Palo, dilute, and then mga Opa Possible Red Factor. Within this day, December 1, napakagandang blessing sa atin mga ka-idol. 12 pairs po yung na-out po natin December 1, 2022. Maraming salamat mga ka-idol. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kaya maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa ating Alvin Minibia page YouTube channel mga ka-idol. Thank you.